Mr. Jadin Lalab, Migalab, shout out. Mr. Jadin, good morning everyone. Ayan. Thank you so much, Lalab, Mr. Jadin. Ayan, Migalab, shout out. Mr. Jadin, good morning, good morning, good morning. Ayan, 2 million Migalab, shout out. Good morning everyone. Alhamdulillah, ayan. Wala na pong bagyo mga lalabs. Nakabalik na si Hoz. 3 days wala tayong live. Kasi walang kuryente, walang wifi. Kumusta ka na, Mr. Jadin? Lalabs, oy. Ayan, Paulo Lalab, Migalab, shout out, thumbs up. Lalab, salamat po sa patamsak. Ayan, Paulo. Lalab, Paulo, good morning. Ayan, si Paulo Padikit, please, nagbaba ng bahay si Paulo, mga lalabs. Mga lalab, patamsak naman ako sa aking premiere, mga lalabs. Ayan, sa Tuesday pa naman yan. Ayan, Bicula ng Uragon ako yan, mga lalabs. Patamsak naman si host, mga lalabs, sa aking premiere, nakapin po. Ayan, buhay magsaka, Miguelab, shout out. Buhay magsasaka. Sana yung ating trend dito. Hi po, yes, Lala, buhay magsaka, Miguelab, shout out. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin, mga lalas. Bicula ng Uragon, yung premiere ko po yan. On Tuesday po, mga lalabs. Palablab naman po, palablab. Ayan, Maui Boy, Migalab, shout out. Buhay magsaka po, nagbaba ng bahay. Buhay magsasaka. Ayan, lablabin po natin. Maui Beach, Lalab, Migalab, shout out. Hello.
Android Mega Love, shout out. Ayun. Thank you so much, Lala. Junaski Lala, I miss you. Ang taas naman ng mic ko. Medyo maga tayo ng konti ngayon. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Palablab po ako mga lalab. Ayun, binababa ni Aileen Skina, mga lalab, si Bloody Coder. Patamsak din po ako mga lalab. Ayan, huwag nyo naman kalimutang tamsakan si host mga lalab. Yung nakapin po, si Bicula ng Oragon. Ayan. Pa-support naman mga lalab. Tamsak lang, sapat na mga lalab. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Buksan nga natin yung electric fan. I feel hot. Mainit. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Sinari yung ating paa. Ayan, Paulo Padikit, please. Nagbaba ng bahay si Paulo. Ayan. Silipin natin yung bahay ni Paulo, mga lalabs. Lablabin natin si Paulo. Tingnan natin yung bahay ni Paulo kung ano. Paulax. 594. Paulax. Dubai aka salamat mga bro. Ayan. Taga Dubai ka pala ano. Paulax. Kois Charlie po, Mega Love shout out. Madam One Day TV, Mega Love shout out po. Ayan, Tony Vlog, Tamsak Dan, Mega Love shout out. Ayan, si Tony mga lalab, Tony Vlog 1, nagbaba ng bahay. Para ano, padikit naman ako mga lalab, sa bago mamaya. Ayan, Tamsak Dan po ay, Ate Ay from Kois Charlie. Ayan, si Kois Charlie po, nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin po natin si Kois Charlie. Madam One Day TV, Mega Love shout out. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Good morning everyone mga lalas. Magsikapian muna kayo dyan. Ayan. Ayan, salamat sa Diyos. Wala na pong bagyo. Pumunta na sa ibang doon na sa kalagitnaan ng dagat. Inshallah napunta. Dan nakapin, Madam One Day TV. Salamat po, Madam.
Ayan, mega love shout out Ate One Day from Kois Charlie. Ano, Reno? Mega love shout out Tamsak Guapa, way, hugas. Visit ka, Reno, kaaga-aga. Hoy, Reno. Di ba sabi mo Saturday yung flight mo? Anong araw na ba ngayon? Is Sunday. Monday. Nasa Canada ka na, Reno, o na cancel yung flight mo dahil sa bagyo? Madam One Day, nagbaba ng bahay, padikit please from Paulo. Visit ka, Reno. Bilaukan tuloy ako sa'yo. Ayan, 10 million mega love shout out. Paulo, baba ka ng bahay, Paulo. Mga lalab, patamsak naman pa ako nakapin, mga lalabs. Paulo, baba ka ng bahay, Paulo. Nasaan ka na ba, Paulo? Paulo tayo, mga lalab, Paulo. Ayan, palablab pa ako nakapin kay Paulo or Paulax. Kambal ni Rose, mega love shout out. Ayan, lalab, kambal ni Rose, meron ka na pong jacket. Ayan, si Coach Charlie po, nagbaba po ng bahay, lablabin po natin. Ano, halatang way hilamos, pati baba, way hila. Hay, di mo ba nakita yung mata ko, oh. May lipstick nga ako. Naligo ako, lalads. Kaninang madaling araw. Visit ka rin, oh. Baka kaming nagising dito kasi meron kaming bisita. Mais ka rin, oh, ha. Baka maniwala yung mga nanonood dyan. Madam Ara and Elos Vlog, Madam Miguelab, shout out. Paamoy. Pumunta ka rito, Reno, ng maamoy mo. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Kois Charlie. Ayan. Good morning, host from Kambal ni Rose. Ayan, Kois Charlie TV, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin. Ayan, patusok si Madam Ara and Elos Vlog. Ayan, nasa bahay mo ako, Paulo. Paulo Lalab or Paulax. Nasa bahay mo ako, Paulax. Ayan, lalabs. Taga Dubai ka pala. Ayan, Paulax, hindi na ako magbakas sa'yo, ha. Tusukin natin si Madam Ara. Ayan, lalabs, Paulax. Unang dikit, ha. Hindi na magbakas si host. Ayuda lang naman to. Medyo maaga yung live natin ngayon kasi meron kasi kaming bisita kaya maaga akong nagising. Maaga kaming lahat nagising. Ayan. Palablab po nakapin, mga lalab, Paulo. Paulo, nandito ka pa ba, Paulo? Wala na ba si Paulo? Ayan, Paulo, pangalawang dikit sa'yo, Paulo. Cooking with Sapia, lalab, migalab, shout out. Hello, host, how are you? From Cooking with Sapia. Ayan, cooking, lalab, migalab, shout out. Mga lalab, 6 na lang po sa nakapin, mga lalabs. 6 na lang po sa nakapin, 6. Ayan, 6 na lang po sa nakapin. Ayan, Cheese Journey, migalab, shout out, ads. Ayan, salamat, lalab, sa pa-ads mo dyan. Thank you, host, from Cooking with Sapia. Ayan, 8 million in the house, migalab, shout out. Mga lalab, 5 na lang po sa nakapin, mga lalabs. Ay, ano, Paulax, nandito ka pa ba, Paulax? 4 na lang po sa nakapin, like dan from Cooking with Sapia. Ayan, lalab, salamat sa palay. Madam Ara, ayan si Madam Ara ang aga-agang nagising. Ayan si Madam One Day, nagbaba po ng bahay. Kois Charlie, migalab, shout out from Kambal ni Rose. Ayan si Kois Charlie po, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin po natin, mga lalabs. Migalab, shout out po Ate Rose from Kois Charlie. Ayan, 9 million in the house, 15 million thumbs up. Thank you so much, everyone. Paulo, nandito ka pa ba, Paulo? Naulang bumalik, kurente dito man. Oo, dito rin, ano, Madam Ara, ngayon lang din bumalik, ay kagabi pala. Mga alas 6.
Kasi nga ano, 'di ba, ang lakas-lakas ng hangin saka yung ulan. Buti nga wala na tayong bagyo, thanks God. Napunta na sa malayong lugar, nandoon na sa ano, sa karagatan siguro yung ano, yung bagyo, wag na siyang babalik, buisit siya. Buisit siya, nakakasira siya ng paligid. Imbis na walang lilinisan, ayan. Miguel Love, shout out po Ate Ara. Ayan, Eric Garcia, Lalab, Miguel Love, shout out. Eric Garcia. Paulo, nandito ka ba? Wala na ba si Paulo? Ayan, 6-2 na si Paulo. Kaya ano tayo mga lalabs? Tony Vlog 1, nandito ka pa ba? Wala na. Si Madam 1Day TV tayo. Sunod kay Kois Charlie. Paulo, nandito ka pa ba? Paulo, suklian mo yung mga dumikit sa'yo. Paulo, please. Ayan, thank you so much. Ayan, 603 ka na, Paulo. Ayan, 1Day TV tayo. Mga lalab, nakapin po, nakapin. Sunod po kita, Kois Charlie po. Tapos, nandito ka pa ba, Reyno? Lumayas na si Reyno. Wala na nakapin. Wala na po ata, madam. Lumayas na. One day old friend. Thank you, host. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalabs. Nakapin po tayo. Wow, ang ganda naman ni madam with bouquet of flowers. Husband thumb and holding the emotion. Wow. Madam, mashallah. Ayan, Don Oragon Vlog, Miguel Love, shout out, same old. Good day po, host. Good day po, host, from, Don Oragon. Miguel Love, shout out. Ayan, Coach Charlie, nagbaba ng bahay. SSC TV Lalab, Miguel Love, shout out, SSC. Mga patamsak naman po ako sa aking premiere. And palablab po ako nakapin one day mga lalabs. Ayan, Cheese Journey Lalab, Miguel Love, shout out. Si Coach Charlie po nagbaba ng bahay. sorry. Harang, and salamat po sa paharang. Ayan, kambal ni Rose. Coach Charlie, done watching sa wedding anniversary, dating dikit. Ayan. Happy wedding anniversary, Coach Charlie Lalabs.
Wow, sana all. Dan na po sa nakapin from Don Oragon Vlog. Kambal link po. Kambal link mo daw lalab. Pamilya Hilaw Vlog. Miguel Love shout out. Ayan, si Kois Charlie po nagbaba ng bahay mga lalabs. Kois Charlie. Tamsak sa Premier Most from Kambal ni Rose. Ayan lalab, salamat po Kambal ni Rose. Link mo daw lalas. Baba ka daw ng link. From Kois Charlie. Dan na po ba kayo nakapin mga lalabs kay Madam One Day TV? Ang ganda naman ni Madam, beautiful lady. Wow, naglalakad with bouquet of flowers. Ayan, Kambal ni Rose po nagbaba ng bahay. Ayan na, Kois Charlie po, nagbaba na po ng bahay si Kambal ni Rose. OTW Kambay from Kois Charlie. Ayan, Madam One Day TV, nasa bahay mo pa ako, Madam. Wow, mashallah. Dikit ko to sa'yo, Madam. OTW Kambal. Kois Charlie tayo mga lalab. Kois Charlie. Dan na po kayo nakapin mga lalab. Kois Charlie po tayo. Rino, nandito ka pa ba rin? Usunod kita, Madam Ara, ha? Then kay Kambal. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Salamat, Kois Charlie from Kambal ni Rose. L3 Lalab Miguel Love shout out. How are you, my friend? Lovely host. Ayan, L3 Lalab Miguel Love shout out. Good morning. How are you, my friend? Eric Garcia, dan dikit sa'yo from Kambal ni Rose. Eric Garcia Lalab, kindly return to Kambal ni Rose. Already connected to you. Ayan, Rosemary Palomar. Balik sukli na po from Kois Charlie. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Nakapin po tayo, nakapin kay Kois Charlie. Mabangkero.
Good night, Agum. I love you. Ayan, yan. Thank you so much, Lalab Junaski. I love you so much and I miss you. Sige na po, matulog ka na po. Eric Garcia, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay, Eric. Madam Ara, ayan. Sleep ka na, baby. Tamsak sa premiere mo, host, from Don Oragon Vlog. Ayan, maraming salamat po, Don Oragon Lalag. Salamat po sa patamsak. Ayan, Kois Charlie Lalab, nasa bahay mo pa ako, Kois Charlie. Ang laki na pala ng bahay ni Kois Charlie. Ayan, Lalab, Kois Charlie, ang laki na ng iyong bahay. Ayan, dikit ko sa'yo, Kois Charlie. Don Oragon, nagbaba ng bahay. Ayan na, Madam Ara, upcoming patusok. Tusukin natin yan, Madam. Dana po ba kayo nakapin, mga lalabs? Kaya lang, ha? Excuse me. Ayan, Kois Charlie, nasa bahay mo pa ako ulit, Kois Charlie. Ayan, Kois Charlie po, may harang. Gita Lax, Milalab, Migalab, shout out. Extra ayuda, ate ay, salamat. Ayan, salamat din, Lalab. Gita Lax, may channel vlog, Migalab, shout out. Madam Mara, sunod po kita, Madam, ha. Watching from India, from Gita Laxmi channel vlog. Gita Laxmi Lalab, Migalab, shout out. Ayan po, Kois Charlie. Meron ka pong harang. Madam Ara tayo, mga lalab. Madam Ara, ayan. Patamsak po kay Madam Ara, mga lalab, sa kanyang upcoming live. Nakapin po tayo, mga lalab, nakapin. Ayan, Kois Charlie, dikit na po. Bakit naglo-loading? Ang aga naman ng loading na yan, oy. Salamat talaga sa pasabit, ate ay. Ayan, salamat din, Lalas. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab. Nakapin po tayo. Patamsak po nakapin. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Tamsak Dan Ara from Kambal ni Rose. Ayan, salamat, Lalab. Kambal, salamat. Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. Patamsak po ako nakapin, mga lalab. Ara and Elos Vlog, upcoming live po.
Thank you, Kambal ni Rose from Ara and Elos Vlog. Ayan mga lalab, sobrang aga pa. It's already 7:04. Ayan, magkape-kape muna mga lalabs dyan, yung mga bagong gising. Kape-kape muna kayo dyan, breakfast muna bago yung white tea mga lalabs. Namiss natin yung white tea ilang araw, mga 3 days Saturday ako nag-live, ayan. Dahil ang hirap ng internet, nung nakaraan naman, gusto kong mag-live, kaso lang kumukulog, tapos umuulan, nakakatakot nawawala ng connection. Naglo-loading lang. So better wag na lang mag-live. Nakasama lang ng loob. Pero ngayon medyo okay na yung panahon. Thanks God. Tamsak kay Manay Ara from Don Oregon Vlog. Ayan, projectionist Lalab Migalab, shout out. Ara and Elos Dan Pulpak from projectionist Lalab, projectionist Migalab, shout out Lalab. Thank you so much and good morning to you. Ayan, si Coach Charlie po nagbaba ng bahay. Lablabin po natin mga lalab. Coach Charlie TV. Ayan, Kambal ni Rose nagbaba ng bahay. Sunod po kita lalab, Kambal ha. Kambal ni Rose. Ayan, patamsak po, nakapin mga lalab, nakapin. Monday TV. Dan Oragon, watch one your video from Ara and Elos Vlog. Ayan, Gab Kapilan, Lalab, Migalab, shout out. Salamat Manay Ara from Don Oragon Vlog. Kambal ni Rose Dan from Ara and Elos Vlog. Vlog pala. Nabulol si host ambot. Brag, sabi ko brag. Ayan, Coach Charlie TV po, nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan, palablab naman ako yung binaba kong bahay mga lalab, love channel. Projectionist old friend from Ara and Elos Vlog. Ayan, 9 million, Miguel Love, shout out. Huwag ako ng wifi si Boboy. Ayan, 8 million, Miguel Love, shout out. 8 million in the naka-lock. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Lablabin po natin mga lalab. Eric Garcia, nagbaba po ng kanyang bahay. Coach Charlie TV po, nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin po natin, lablabin. Dan nasa Love Channel from Don Oregon Vlog. Lalab Don Oregon, lalab, thank you so much. Buksan mo lang. Dito magsarado.
Sa settings dito lang. Ito. Dida, oh. Oh. Sana cellphone mo bandida? Ayan, Madam Ara, dikit ko to sa'yo, Madam. Ayan, tamsak na, Madam Ara. Nandito ka pa ba, kambal ni Rose? Baba ka po ng bahay, kambal ni Rose. Don dikit, ayan, from One Day TV. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Kambal ni Rose, nandito ka pa ba, lalab, kambal ni Rose? Wala na ba si kambal ni Rose? Sunod kita doon Oragon ha. Lalab doon Oragon. Ikaw po sunod. Ayan, salamat po sa inyong mga patamsak dyan, mga lalabs. Ayan, Kois Charlie TV, nagbaba po ng kanyang buy. Kois Charlie. 6 million Mega Love shout out. 6 million in the house. Mikasha Lalab, Mega Love shout out. 26 tamsak. Ayan, salamat. Lalab Mikasha, Mega Love shout out. Kumusta ka na, Lalab Mikasha? Buti pa to si Mikasha, mayaman na. Shout out to us from Mikasha. Ayan. Mikasha Kusin Lalab, kumusta ka na? Migalab, shout out, Mikasha. Kumusta na, kumari? Okay lang, Lalads. Ano? Kumparing Mikasha. Huwag ka talaga mag-joke, Mikasha. Asan na inaanak ko? Malapit nang lumabas, Lalab, Mikasha. Maghintay ka lang. Huwag ka mag-joke kasi hindi ako nag-joke, Mikasha. Malapit na, Lalab, lumabas. Makikita mo rin yan. Papakita ko yan sa live. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Kois Charlie TV, nagbaba ng buy. Asawa ni Barista Tamsak, support from Barista Philalabs. Barista Philalab, Mega Love, shout out. Good morning everyone here. Ayan. Birantal TV, Birantal LV. Tusok sa Premier Manay from Mara and Elos vlog. Ayan. Birantal Lalab, Mega Love, shout out. Mega Love, shout out all from Birantal V Vlogs. Tusok sa Premier mo, Manay. Maraming salamat. Ayan, One Day TV po nagbaba ng bahay. Rosemary Palomar, nandito ka pa ba, Rosemary? Jesus, salamat sa iyo. Ayan, Rosemary, nasa bahay mo ako, Rosemary ha. Wala na ata si Rosemary. Kay Shirley, nagbaba ng bahay.
Akala ni Mikasha nagjo-joke ako. Talagang ninong ka talaga, Mikasha. Huwag kang mag-joke dyan. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Kambal ni Rose, nandito ka pa ba, Lalab? Ito, pangalawang dikit sa'yo, kambal ni Rose. Yan, ilan ninong ang kailangan mo, Jose? Kunti lang naman, Lalabs, yung ninong na kailangan ko. Mga 5 siguro. Don Oragon Vlog. Sir Mayong TV, Mega Love, shout out. Ayan, baba ka po ng bahay. Ano po? Don Oragon tayo, mga lalab. Dala po ba kayo nakapin? Panoorin ko muna yung nakapin bago ko maglipat. Don Oragon tayo, mga lalabs. Don Oragon po. Sir Mayong TV, Mega Love, shoutout. Naglo-loading po ba ako? Ayan, 5 million in the house, Mega Love, shoutout. Bandila, hindi mo sinara yung pinto at ang ingay ko. Nagigising yung mga tulog. Ayan, Don Oragon tayo, mga lalab, nakapin po, Don Oragon. Ayan, Boy Uga, good morning po, beautiful idolos, God bless. Ayan, salamat sa papinos from Don Oragon. Salamat din, lalab. Boy Ugag, lalab, Mega Love, shout out, Boy Ugag. Kumusta ka na, Boy Ugag? Ayan, Don Oragon tayo, mga lalab, nakapin po, Don Oragon. 606. Si Don Oragon. Don Oragon Vlog. Ayan, nasa bahay mo ako, Don Oragon. Architect to RA trailer video for humanitarian advocacies. Ayan. Ayan, lalab, Don Oragon. Pinapanood ko yung video mo, lalab siya. Ayan, Eric Garcia po, nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Ayan, Don Oragon, nasa bahay, makulalabsa. Ayan, si Coach Charlie po, nagbaba po ng bahay. Nakapindang kita, pasukli na lang from Boy Ugag. Ayan, Don Oragon, lalab, pasuklan si Boy Ugag po, lalab. Dikit na sa'yo si Boy Ugag. Don Oragon once again, pasuklian po si Boy Ugag. Ayan, Gita Lakshmi Channel Vlog, nagbaba po ng bahay. Gita Lakshmi from India. Ayan. Ayan, si Boy Ugag po, nagbaba ng bahay. Ayan, Don Oragon, dikit na dikit sa'yo, lalabsa. Ayan, 2 minutes watch. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Don Oragon tayo, mga lalab, Don Oragon. Ayan, Don Oragon, dati man dikit si host sa'yo, lalabs. Panoorin ko na lang to. Cooking with Sapia, lalab, Mega Love, shout out. O pala, good morning po sa inyong lahat. God bless, mga idol. Ayan.
from Boy Ugag. Mga lalab, patamsak naman ako mga lalab sa aking premiere. Ayan, Tuesday pa naman yan. Ayan, ibaba ko yung aking premiere mga lalab. Patamsak naman si host. Ayan, 7 million mega love shout out. Cooking with Sapia lalab, thank you so much. $8 million in the house, mega love shout out. 27 thumbs up, thank you so much everyone. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab. Don Oragon po nakapin. Ayan, si Coach Charlie po nagbag po ng bahay. Lablabin po natin, Coach Charlie. Cooking with Sapia, dan kita pasukli na lang eh. Salamat. Ayan, lalab, Cooking with Sapia, lalab, kindly return to Boy Ugag. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, tamsak support from Barista Phil. Lalab, cappuccino ni Barista Phil. Lalab, migalab, shout out. Ayan. Salamat, lalab, sa patamsak. Thank you. God bless. Ayan, Boy Oragon, nasa bahay Mako. Don Oragon pala, Don Oragon. Ayan, Don Oragon, lalab, nasa bahay Mako uli. Loud praise, shout out po, tamsak. Loud praise, migalab, shout out. Ayan, Don Oragon, dikit ko to sa'yo, lalab sa. Panoorin ko muna ha. Ayan, Brad Ugag, kumusta from Loud Praise? Kay Charlie po nagbawa ng bahay. Boy Ugag, Dan from Kambal ni Rose. Ayan, Boy Ugag, pasuklian si Kambal ni Rose, Dan na sa'yo lalabs. Once again to Boy Ugag, pasuklian si Kambal ni Rose. Morning po, Loud Praise. Hi, Kuya from Loud Praise. Ayan, Don Oragon lalabs. Nasa bahay mo ako. Loud praise, shout out. Ayan, from Kois Charlie TV. Ayan, dikit na to sa'yo, Don Oragon lalabs. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Sa nakapin po muna po tayo, mga lalabs, sa nakapin. 7 million mega love, shout out. Ayan, dalawa na lang po sa nakapin, mga lalabs, para makapagpina tayo ng iba. Eric Garcia, you still here, lalabs? Eric Garcia, mapagpalang umaga sa lahat ng andito. Dadalaw ako sa bahay niyo magkakaruling. Iginalala, ngayon? Baka masabuyan ka ng dyan, ihi. Masabuyan ka ng ihi dyan. Kambal ni Rose, Dan kita, pasukli na lang. Thank you. Ayan, Don Oragon, nasa bahay mo ako ulit, Don Oragon. Kois Charlie po, nagbaba po ng bahay. Kois Charlie. Dan dikit sa iyo, Boy Ugag from Kambal ni Rose. Gita Laxmi, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin si Gita Laxmi. SPRCC Patrol Vlog, Migalab, shout out, Harang Host. Ay lalab, salamat po sa paharang. Ayan, 30 thumbs up. Thank you so much everyone. 7 million in the house. Salamat sa paharang mo dyan, SPRC Lalabs. Thank you so much. Don Oragon, anong kumusta na si Don Oragon? Gumuhit na po ba si Don Oragon? Ayan, tingnan natin. SPRCC, isa na lang sa nakapin mga lalab. Ayan, SPRCC, may 15 available mga lalabs. SPRCC, may 15 po mga lalab. Kung sino may available dyan, pwede kayong magbarter mga lalabs. May 15 po sa SPRCC. SPRCC, may 15 po mga lalabs.
Ayan, gumuhit na siya, si Don Oragon. Sir Jim Gaming Lalab, mega love shout out. Kumusta ka na, Sir Jim Gaming? OTW Oragon from SPRCC. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay? Ayan, Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Di okay, bakit what happened to you, lalabs? Nabagyuhan ka rin. Kuya Charlie Dansukli, salamat from Buy Ugag. Natamaan kami ng bagyo. Saang lugar ba kayo, mga lalab? Saang lugar ka ba? Dan po sa nakapin from Loud Praise. Ayan, Dan Oragon. Pasuklian, lalabs, yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Eric Garcia tayo, Eric Garcia. Eric Garcia, you still here, lalabs? Kindly drop your link. Ayan, Dan Oragon Vlog, Dan from SPRCC. Taga Sambuanga. Ayan, Dan from SPRCC Patrol Vlog. Salamat sa mga dating dikit. Ayan, sa mga dumikit. God bless po, salamat. Ayan. Kois Charlie, nagbaba po ng bike. Kois Charlie. Eric Garcia, lalab, kindly drop your link, lalab. I'm gonna pin your link. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bike. 10 million mega love shout out. Ayan, drop your link, lalab. Once again to Eric Garcia, lalab. Please drop your link. Wala na po ba si Eric Garcia, still here, lalabs? Kois Charlie TV, mega love shout out, idol from SPRCC Patrol Vlogs. Ayan, 10 million mega love shout out. SPRCC load shout out from Kois Charlie TV. Eric Garcia, lalab, drop your link, lalabs. I'm gonna pin your link. Wala na po, wala na siya. Wala na si SPRCC. Ayan, boy ugag tayo, boy ugag. Boy ugag tayo, mga lalab, boy ugag. Ayan, 12 million mega love shout out. Sa mga bago dyan, dikita nyo si SPRCC, Sir Jim Gaming, Dan from Boy Ugag. Ayan, Boy Ugag tayo, mga lalab, Boy Ugag. One Day TV, nagbaba po ng bahay. 579 po si Boy Ugag, mga lalabs. Boy Ugag tayo. Naka main channel. Boy Ugag nga. Ayan, Boy Ugag na tayong dikit lalab sa iyong main channel. 579. Aileen Sweet Vlogger, lalab, mega love, shout out. Ay, lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Aileen, lalab. Kumusta ka na? Salamat po, God bless. Ayan, pa-help po ng channel, mga idol. Salamat. Salamat. Ayan. Dandikit nakapin from One Day TV. Ayan, Boy Ugag, suklian mo yung mga dumikit sa'yo, lalab, sa SPRCC Patrol Dan Sukli. Ayan, Boy Ugag tayo, mga lalab, Boy Ugag. Ayan, Boy Ugag, nasa bahay, makulalas, Boy Ugag. Ayan na, Boy Ugag, ha. Hindi na ako lalab magbakas. Ayan, short video lang naman tong video mo, ha. Opo, suklian ko agad. Ayan, lalab, puluwat sa iyong video, Boy Ugag. Ayan, Boy Ugag, pangalawang dikit sa'yo, Boy Ugag, ha. Ayan na, Boy Ugag. O, idol, salamat from Boy Ugag. Ayan, short video lang naman yan, lalabs. Ayan, full watch. Pangalawang dikit sa'yo, Boy Ugag, ha. Kois Charlie po, nagbaba po ng bahay.
Ayan, Mila Santos, Miguel Love, shout out. Mila Santos. Oy, Miguel Love, shout out. Mila, you have now Lalab's moderator. Thank you so much. Yes, Yahoo from Boy Ugag. Jomar Lalab, Miguel Love, shout out. Jomar Onyati PH, Lalab, Miguel Love, shout out. Jomar Onyati Lalab, kumusta ka na? Ayan, love you. Ayan, Boy Ugag, pangatlong dikit Boy Ugag ha. Thank you, Don, from Loud Praise. Ayan mga lalab, sa ano po sa nakapin? 6 na lang po sa nakapin, 6. Ayan, 6 na lang po sa nakapin. Garcia Vlog TV, pa-view naman host from Garcia. Sige lalab, i-view natin yan, no problem. Garcia Vlog TV. Yes, idol, salamat from Boy Ugag. Boy Ugag, dan na sa ano. Pagsiya mo pasukli, Jomar Onyati po, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalab, Jomar Onyati, nagbaba ng bahay. 9 million, Miguel, shout out. Ayan, Trend Orama Studios, hello, beautiful people. Miguel, shout out, magandang host, maayong buntag. Lalab, maayong buntag sa imo lalabs, good morning. How are you? I will give you jacket. You have not, oh, thank you so much. One Day TV po nagbaba ng bahay. Ayan, Garcia Vlog TV nagbaba ng bahay. Mila Santos nagbaba rin po ng kanyang bahay, mga lalabs. Mila Santos, lablabin natin. Mga lalap po ako nakapin. Bakit napunta to sa kids? 15 available from SPRCC. Ayun mga lalab, may 15 po sa SPRCC mga labs. 5 na lang po sa nakapin mga lalabs. Ayan, lablabin na natin pa nakapin. Wala ka bang mga alagad, Boy Ugag? Kung meron ka, makipagpalitan niya kay SPRCC. Dan tamsak po sa nakapin, pasuklin na lang po. Boy Ugag, pasuklihan si si Garcia Vlog. Dan na sa'yo lalab, si Garcia Vlog lalabs. Ayan, Mela Santos, nagbaba ng bahay, Mela Santos. Salamat sa jacket. Ayan, salamat din po lalabs. Trend Orama Studio. Ugag, suklian mo ako. Ugag, magsukli ka lalabs. Boy Ugag, yung mga dumikit sa'yo, pasuklian. Muhammad Elindi, Miguel, shout out. Assalamualaikum. Lalab, walaikum salam. Bangon Pilipinas, harang host. Lalab, salamat sa paharang mo dyan, Bagong Pilipinas. Ayan, si Jomar Onyati pa rin yan, alam ko. Ayan, Bisaya Mix by Trend Orama Studios. Mga lalab, patamsak pa ako sa aking premier mga lalabs. Ayan, 11 million, Miguel, shout out. Kiss, keep it simple, survival, lalab. Good morning, Miguel, shout out. How are you, Kiss, keep it simple, survival? How are you, my friend? Let's go. Ayan, 10 million in the house, Miguel, shout out. Bangon Pilipinas, Dan Suklihi, salamat from Boy Ugag. Copy now from Kiss, keep it simple, survival. But it's supposed to be until now, Kiss, keep simple, survival. I didn't make my copy. Because I started my live early, that's why. Until now, I didn't drink coffee. Maybe later on, I'm gonna make it. Okay? With coffee. 15 available, mga Lodi from PRCC. Ayan mga lalab, si Boy Ugag. 4 na lang mga lalab sa nakapin po, 4 na lang. Para makapagpinat tayo ng iba. Bangon Pilipinas, nagbaba ng bahay. Bangon Pilipinas. Ayan, si Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. FW ako, Jaa Lifestyle, Miguel, shout out.
Third Oma Dan Tamsak po from Loud Praise. Morning host from OFW ako, Jaa Lifestyle. Lalab OFW, Migalab shout out. Ayan, 8 million in the house, Migalab shout out. God bless everyone. Boy Ugag Dan na po from OFW ako. Remember to like this live broadcast for our delightful host. Ayan. Thank you, Trend Orama Lalab. Thank you so much and God bless. Idol Bangon Pilipinas, dan sa bahay mo from Boy Ugag. Ayan, love you from Jomar Onyate Lalab. Thank you so much, Jomar. And silipin natin yung nakapin. Ayan mga lalab, dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Guhit na po siya mga lalab. Sa nakapin, dalawa na lang po. Isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang. Ayan, isa na lang sa nakapin. 590 na siya. SPRCC, nagbaba ng bahay. SPRCC. Ayan, Patrol Vlog Dan from Bangon, Pilipinas. 4 million Migalab shout out. Loud Dan Tamsak po from Garcia Vlog. Isa na lang po sa nakapin. Jomar Onyate tayo mga lalabs. Ayan, pahingi ng 4 mga lalabs from Boy Ugag. Lalab, Boy Ugag, gumuhit ka na. Ayan, 590 ka na. Bigyan ko si Boy Ugag host from Bangon, Pilipinas. And lalab, maraming salamat. 590 ka na lalabs. 590 ka na. Sana iyong bahay lalabs, oy. Salamat Bangon Pilipinas, God bless. L3, nagbaba ng bahay, L3. Lablabin natin si L3 mga lalags. L3 is very strong man. Host, sa iba na lang muna mag-ayuda ako. Sige lalab, maraming salamat. And palablab po ako mga lalab. Jomar Onyate tayo, Jomar Onyate. And palablab po nakapin. Napunta tayo sa iba. Ayan, Trend Orama Studios, nagbaba po ng bahay. Palablab po ako nakapin mga lalab. Jomar Onyate po tayo nakapin. Don Link Lods from Kois Charlie TV. Trend Orama Studio po, nagbaba ng bahay. Yes, maraming salamat po ba sa lahat at sa aisle natin from Boy Ugag. Host, pwede kahit load lang. Harang host from JC Crisostomo, bigay mo yung number mo, Sir Jaming, bigyan kita ng load ngayon na. Harang host from JC Crisostomo TV. Lagay mo yung number mo, Sir Jim. Dali na. Gusto mo ng UTP, Ayan, 6 million Megalab shout out. 6 million in the house. Harang host from JC Crisostomo. Salamat sa masipag na idol. Hindi na ata ito lalaba abot ng bilang kita ng 30 lalabs ha. 0919 90 47 133 0919 9047 133. Bigyan kita ng 30 lang ha, hindi na ata abot to. Bigyan lang kita ng regular 30.
Ayan, Koy Shirley TV nagbaba ng bahay. Blessing to everyone from Mercy Everything. Mercy Everything, mega love shout out. Two, 4, 6, 8. You're welcome, host. Ayan, lalabs. Ayan yung number mo, ha. Oh. Sir Jim, 30 lang lalab ibigay ko sa'yo. 0919. Ano ba to? Bigyan kita ng regular 30 ano. Sir Jim Gaming. Ayan, on the way na yung ano mo, 30 na load. Ayan, na-receive mo na ba ano, Sir Jiming? Sir Jim. Ayan, nakapindan sa'yo from Boy Ugag. Masha, mega love shout out po from Masha. Ayan, nakapindan sa'yo from Boy Ugag. Ayan, Jomar Lalabs, suklian mo yung mga dumikit sa'yo, Lalabs. Ayan, Sir Jim, dumating nga yung load mo. Ayan, oo. Sir Jim, ano, dumating na yung 30 load mo. Nasend ko na. Ayan, Boy Ugag, balik sukli loads from Kois Charlie. Kois Charlie po, nagbaba po ng kanyang bahay. Kois Charlie. Ayan, Sir Jim Gaming dan from JC Crisostomo. Ayan, na-receive mo na lalab yung 30 na load. Dumating na lalab, na-receive ko na yung aking message. Ayan, sana all my load from Boy Ugag. Kanang magtampo, Boy Ugag. Na-receive mo na ba, Sir Jim? Na-send ko na, ayan, Sir 9, your load is already credited. Ayan. Kuya Charlie, sige po, from Boy Ugag. Ayan, lalab, Jomar, lalab na sa bahay mo ako. Dikit ko to sa'yo, lalab, ha? Ayan, Kuya Charlie, sige po, from Buyugag, sana all my load, sabi niya. Sana all my load. 5 million, mega love, shout out, 5 million. Ayan, Kuya Charlie po, ano po, Jomar Onyate, ayan, dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, 6 million in the house, mega love, shout out, 6 million. Ayan, Patrol Black Dan from JC Crisostomo. Koy Shirley, salamat. God bless po from Boy Ugag. Salamat, host from JC Crisostomo. Sir Jim, na-receive mo na ba yung load mo? Jesus Christ will redeem us to Elohim if we believe and confess from Demo Publican. Ayan. Garcia Vlog TV, Garcia. Sunod kita, lalab, Garcia, ha? Huwag kang umalis, ha? SPRCC Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Much love from USA. Ayan, Demo Publican, lalab, migalab, shout out from Garcia Vlog TV. Ma, bakit naglo-loading? Appreciate you from Demo Publican. Okay, host, from Garcia Vlog. 10 million, migalab, shout out. Buyugag dan, ayan, Garcia Vlog TV dan, kita sukli, salamat, God bless. Dan na po ba kayo nakapin, mga lalab? 8 million, migalab, shout out. 8 million in the house. Ayan, thank you so much, mga lalabs. Ayan, Garcia Vlog TV, nagbaba ng bahay. Paperam nga ng ng extension. Saka charger. Garcia Vlog TV, nagbaba ng bahay. Demo Publican, you're welcome. Ayan.
Si Kois Charlie po nagbaba ng bahay. Lablabin po natin mga lalab. 8 million in the house. Mega love shout out. Dan na po ba kayo nakapin mga lalabs? Lablabin po natin nakapin po. Mga lalab, patamsak naman sa Premier News mga lalabs. Tuesday pa naman yan, tamsak lang, sapat na ang anyong mga yung tamsak mga lalabs. Tamsak lang, happy na si host. Ayan, 6 million mega love shout out. SPRCC Patrol Vlog. Ayan, nagbaba po ng bahay. JC Crisostomo TV, Garcia Vlog TV down. JC Dan Tamsak from Loud Praise. JC Crisostomo dan sa bahay mo dan na kita. Salamat JC. SSC TV nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million mega love shout out. SSC nagbaba ng bahay, 10 million mega love shout out. Ayan, hindi na nagparamdam si Jaming, Sir Jim Gaming, di mo lang siya nagsabi kung na-receive niya na yung load mga lalabs. Ay, but it's okay, fine mga lalabs. Alam ko na-receive mo na yung load. Kahit di ka na nag-reply, ayan. Kasi na-receive ko yung notification from load, ayan. Ayan, 10 million mega love shout out. SSC TV, ayan, nagbaba ng bahay. Hindi mo lang siya nagsabi kung na-receive na niya. Ayan, Garcia, dan sa bahay mo, si Boy Ugag, salamat. Salamat talaga sa support, ate. Ay, prepare lang ako ha. Mag-realize kasi ako maya-maya, ate. Sige na, lalab ko. Lalab, ingat ka palagi and God bless. Thank you so much, lalabs. Kois Charlie TV, sige na, lalabs. Mag-ayos ka na po. JC Crisostomo TV, nagbaba ng bahay. JC Crisostomo. 8 million mega love shout out. Al tamsak sa premiere from Loud Praise. Mga lalapatamsak naman ako sa premiere ni host. Ayan yung aking premiere, binaba ni Ailensky Vlog. Wait lang mga lalaba. Kunin ko lang yung extension. Babalik ako mga lalaba, mga 2 minutes lang. Salamat po, likewise. God bless po. Ayan, sige na lalab. Thank you. Bye-bye. 8 million mega love shout out. Inom lang si host ng tubig mga lalaba.
Ayan, 7 million Mega Love shout out. Koy Charlie, oo nga pala, ayudahan mo naman si Boy Ugag. Hey, salamat idol. God bless. Kaya lang natin manalab yung extension at malapit ng madedbat si host. Sang-sang Church Dan Tamsak. Just din, isarado mo yung pinto, ibuka ko. Yan, charge natin at malulubat na. 5 million Mega Love shout at Dan Tamsak po sa nakapin. Pasukli na lang po from Garcia. Garcia Vlog TV. Laurel Lalab Mega Love shout out. Hindi ako naglo-loading. Pasaway ka. Kumusta ka na, Laurel? Dan na kayo nakapin. Garcia, baba ka ng bahay, Garcia. Islandsky Vlog, mute. No, I'm not mute. Garcia, balikan kita. May ayuda ka pa from JC Crisostomo TV. Ayan, 8 million Mega Love shout out. Baba ka ng bahay, Lalabs. Ano? Islandsky Vlog, mute. No, Lalabs, no. Garcia Vlog tayo. Dan na kayo nakapin, mga Lalabs. Sa nakapin po, dan na. Laurel, ambot ka ay. Parang gusto mo na akong mag-end agad ah. Ngayon nga lang ako nag-live kasi nga ilang days na walang kuryente. Dahil sa bagyo. Ikaw ah. Dahil maulan. Maulan, walang kuryente, brown out. Oh. So ngayon lang bumalik yung kuryente. Huwag ka magganyan lalabo. JC Dan Tamsak from Loud Price Islandsky Vlog. 8 million Mega Love shout out, 8 million. JC Dan Tamsak po, JC. Ayan, 10 million Mega Love shout out. Mga lalabs, yung aking premier mga lalab, patamsak naman si host. Ayan, si Boy Ugag nagbaba ng bahay. Bugugag. Boy Ugag pala. Mga lalab, patamsak naman siya sa kanyang premier, mga lalabs. Ayan, yung aking premier, binababa ni Islandsky. Yung premier ko, mga lalab, patamsak naman si host. Thank you. Laurel, patamsak sa premier. Puro ka pang asar. Barilin kita dyan eh. Kaso lang wala akong baril eh. Ikaw ah. Pinapanalangin mo mag-end agad yung live ko. Ngayon nga lang tayo nag-live ng maayos. Alam mo ba yung aking WHA naka-down na? Jukol Official, Mega Live shout out, Jukol. Ayan po, Jukol Official Lalab, Mega Live shout out, may jacket ka na po. Ilo. Ayan, salamat tos from Jukol Official. Laurel, patamsak na ako lalabs, oy. Tamsak lang, sapat na. Alam ko mga asar ka lang. Ayan, Garcia tayo. Malaki pala yung bahay ni Garcia Vlog TV. Ayan, Garcia, nasa bahay mo ako lalabs. Gisingin ko si Mister dahil tulog na naman uli. Ayan, panay tulog ka pala, Garcia. Ayan, dikit ko to sa'yo lalabs ha. Buti hindi ka nasuntok. Yes.
8. Pa-view naman mga friend. Ayan from Garcia Vlog TV. 9 million mega love shout out. Ang sarap ng tulog ni ni Garcia. Pinaglaruan ka ng iyong asawa. Pa-view naman mga friend. Garcia Vlog lalab. Dati man pala tayong dikit lalab ha. Ayan. Panoorin ko na lang to ha. Garcia Vlog TV dan from Jukol. Ayan Garcia, pangalawang dikit to sa'yo Garcia ha. Ayan Garcia, lalab sa bahay mo ako uli ha. Ayan, pangalawang dikit. Good morning Idol. Idol Erwin B. Lalab, mega love shout out. Ayan Garcia, hindi na ako magbakas lalab Garcia ha. Ayan, dikit ko to sa'yo. Panoorin ko muna para di siya malagas. Oh my God. 10 million mega love shout out, 10 million in the house. Ayan, Jukol official dan kita pasukli na lang. Thank you from Puy Ugag. 10 million mega love shout out, 10 million in the house. Ayan Garcia Lalab. Pangalawang dikit. Dikit na dikit sa'yo. Idol Erwin B. nagbaba ng bahay. Idol Erwin. Ayan, Idol Erwin, nagbaba po ng bahay mga lalabs. Mga lalabs, patamsak naman ako sa aking premier mga lalabs. Ayan yung binababa ni Ailinsky. Thank you so much everyone. Thank you, thank you, thank you. Garcia Pasukli from Idol Erwin. Idol OTW from Garcia. Boy Ugag Dan. Yan Garcia, pangatlong dikit to sa'yo lalab ha. Hindi na nagbakas si host. Boy Ugag, pasuklaan si Jukol. Official. Dan sa'yo. Diyan kita ng 5 ha, Garcia ha. Pangatlong dikit yon. Jukol dan sa bahay mo na may papaya from Boy Ugag. Ayan, 10 million mega love shout out. 10 million in the house. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Jukol dan sa bahay mo may papaya from Boy Ugag. Idol Dan Tamsak po from Garcia Vlog TV. Ayan, 11 million mega love shout out. Ayan si Idol Erwin V. nagbaba ng bahay. Idol Erwin V. Laurel Adventure, lalab, patamsak naman sa nakapin. Ayan. Palablag Laurel, la. Ayan, nabulol na si host. Laurel, patamsak naman si host sa premiere. Ay. Idol Erwin Dan from Jukol Official. Patamsak mga lalab sa premiere ni host. Ayan, binababa ko yung aking premiere. Patamsak po mga lalab. Maraming salamat. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, pangapat na dikit to sa'yo Garcia.
Ayan, dan ako sa'yo ng 5 Garcia, ha. Ayan, magpinaman tayo ng bago. Loud praise, nandito ka pa ba, loud praise? Loud praise, nandito ka pa ba? Wala na ba? Alasotso pa lang. Boy Kaon Vlog, big love siya, tamsak puhos. Ayan, Boy Kaon Vlog, lalab, big love, shout out. Salamat sa patamsak. Loud praise, baba ka ng bahay. Kumusta ka na, Boy Kaon Vlogs? 8 million, mega love, shout out, 8 million. Ayan, tamsak puhos from Boy Kaon Vlogs. Nag-loading na tayo, ah. Kaga-aga naman ang welding na yan. Ayan, tamsak. Salamat sa patamsak. Loud praise, ayaw magbaba ng bahay. Magpin tayo ng iba. Garcia Vlog TV dan sa mister mo, pasukli na lang. Jakul. Jukol. Hindi Jakol. Loud praise, ayan, sunod kita lalab, ha. Ayan, palablab po, nakapin mga lalab, Idol Erwin, 8 million, mega love, shout out. Anihos, nagbaba na po ako, Upo lalabs. Sunod kita kay Idol Erwin, ha. Tagal mo kaya magbaba. Sunod kita ha. Loud praise. Rodi Lalab, Migalab, shout out. Rodi Arahita, 7:02 p.m. in Austin, Texas. Rodi Lalab, Migalab, shout out. Dono TW from Garcia Vlog. Ayan, Erwin, nasa bahay mo ako, Erwin. Ayan, Don Oragon, nagbaba po ng bahay. Don Oragon. 6 million, Migalab, shout out. Nakita yung aking kumot na kulay pula. Ayan, 6 million in the house, Migalab, shout out. 6 million. Wait lang mga lalaba. Magtitimpla lang ako mga lalas ng kape, ha. Babalik po ako, wait lang. Idol Erwin Dan, tamsak po watching from Bicol region na Buwa, Philippines. Ayan si Loud Praise. Wala nang bagyo, Loud Praise lalab. Umalis na. Mga lalab, wait lang ha. Magtimpla lang ako, babalik pa ako.
Shout out, may jacket ka